Matapos malaasing at hindi sinasadang maalok sa bisig ang aking sapladong kapatid sa ama, natiklasan kong nakdadalang to ako nang hindi ko inasahan. Sa takot na makikanti siya, nakpasaya akong timakas kasama ang batang nasa sinapipinan ko. Pakalipas ang maraming taon, bumalik ako sa bansa at naksinanghaling na pimanaw na ang amang bata. Ipinakilala ko siya sa aking anak, ito ang kiya ni mama, dapat mo siyang tawagan tito. Binihag ng lalaki ang bata, sige. Milan ngayon tatawag tayo ng tama sa ating karelasyon. Kiya ang tawag mama mo sa akin, at ikaw naman ay tatawag sa akin na papa. Mahal namang takapakinig, na ngayong araw na ito, ihatid nit ano sa inayo ang isang napakahanda at nakakayanganayang maikling kwento. Inanayaan namin kayong subaybayan ang detalyen nilalaman pagkatapos nito. Iwachten po ninayong kalimitang suportahan sit ano sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe button channel, pindutin ang bell icon para makatanggap ng notifikasyon kapag may bagong kwento ilika. Isara ang video para mapakinggan lahat ang kwento at iwag kalimitang makiwan ng comment, makaupinayon at ambak para makipag-ugnayan at makipag-interact ng higit pa sa tiyang channel. Salamat sa inyo. Nawa ay magkaroon kayong makasandaling pagpapahanga sa pakikinig ng kwento. Hindi langit sa akin na pinapangharap ko ang aking kapatid sa ama na si Andrei. Sa aking karawan napasalalam ang aking katawan sa kanaya, tiyak na dahil sa kalasanghan na nakalimitan ko ang lahat. Nakalimitan ko kung paano nangyari ang habang iyon kabaliwan, ang alam ko lang, nang makising ako, kaming dalawa ay walang saplot at nakakalat ang makadamit sa buong lugar. Hindi pa libisang gising si Andrei, ipinikit niya ang kanayang mata at hinila ako sa kanayang bisig, bimilong na pinapaya pa ako, bakit ang aha mong nakising? Masakit pa ba? Pasensya na medyo nawalan akong kontrol kahabi. Medyo nawalan ang kontrol lang. Malapit na akong mabisan lakas. Sinamantala ko ang pagkakataong milang nakatilok si Andrei, nakmamadali kong nilinis ang lahat ng may kaugnayan sa akin at timakbo palabas ng silid. Noong bimiling bahay si Andrei, nakiwan siya sa akin isang silid, kung saan naroon lahat ng aking hadamit. Padalos-dalos kong kinuha ang isang tirtlenek dress at isinuot ito bago imalis sa kanayang bahay, ngunit nakaramdam pa rin akong takot. Hindi ko alam kung sino ang napakamalan sa akin ni Shiti Andrei kahabi, ngunit alam ko na kung malalaman niya na ako yaon, tiyak na mas lalo niya akong kamimihan, at hindi mangyayari na makasama niya ako mahtamah. Sa pag-isip nito, nasasaktan ang puso ko na parang sinaksak ng katsalayo. Noong dinala akong nanay ko sa pamilya Shi, ako ay 9 taong lang, at si Andrei ay 11 taong lang. Palaki kong inasam si Andrei habang kinamamihan naman niya ako. Minsan maraming tao ang nakbiro tungkol sa relasyon namin sa isang partay, himawak ng basong alak si Andrei, ay muko para hindi makitang mahataw ang kanayang emosyon, mahina niyang tanong, hindi ba nakakadiri yun? Hindi sinasadang narinig ko ang kasalitang yun, doon ko lang nalaman na ang lihim na pag-ibig na akala ko ay naitaho ko ng mabiti, ay alam niya ang lahat. Hindi lang niya alam, ngunit naridiri pa siya sa pag-ibig na yun. Kaya hindi ko talaga ipapalam sa kanya na ako ang nakasama niya mahtamah. Himingi akong tulong sa aking matalik na kaibigan na si Angelo, sinabi ko sa kanya na kung may mahtatanong, sabihin niya na makasama kami ni Angelo buong mahtamah. Sa telepono, nakpadala ang nanay kong mensahe na naktatanong kung bakit hindi ako imibikahabi, timawag din sa akin si Andrei ng ilang beses. Siguro wala siyang napansin, hindi ba? Kinakat ko ang aking ngipin at naktransfer 500,000 sa Angelo para makpanghap na boyfriend ko siya sa loob ng ilang panahon para tulungan akong takasan ang pahinala. Nang makita ang pera, ahat na pimayag si Angelo.
Sa hobby dinala ku setingshi sabai, pero hende ku inasahan na nasa bahay din si Shiti Andrei. Pagkatapos niyang lumipat siya, bihira siyang imiwi sa pagkakataong ito tahimik siyang nakaupo sa sofa na nakababa ng magazine, nang marinig niya ang tinuhong pagbibigas ng pinto, nakangat siyang ilo, imiwi ka na. Sa pagtingin sa malalalim na matang lalaki, natakot ako na nangina ang aking hatiut, ngunit sinibigan ko parang magpakalma, upo. Nang marinig niya iyon, sumimangot si Andrei, bimaksak ang kanayang tingin sa braso ko na nakakapit kay Tingshi, biglang nabawasan ang presyon sa paligid. Balak ko pa lang magpakilala, bumaba na ang nanay ko mula sa itaas, bakit hindi ka imiwibong magdamag, at hindi mo sinasagot ang telepono? Alam mo ba kung ano ako nakalala sa iyo? Napakaraming panhanap sa labas. Nay, magkasama kami ni Angelo kahabi, walang panhanap doon, hindi ba? Napito ang salita na sasabihin sana ni Andrei, nilinog niya ito pabalik, lumipas ang panandalyang kawalan pag-asa sa kanayang mata, natigilan siya. Nagmatahal na parang may napaktanto, mas lalong mapait ang ngiti sa kanayang labi. Ahat na tumahon ang nanay ko, sinabi mo kayo ni Tishi paano? Upo tita, magkasintahan po kami ni Dodo. Talahang naktatrabaho si Angelo para sa pera, napakabilis at seryoso niyang itinos ang kanayang braso at mahigpit na hinawakan ang aming $10 para ipakita sa lahat. Gustong nanay ko si Angelo noong bata pa ako, nagbiro siya sa nanay ni Angelo na ipapakasal niya ako sa kanaya, ngunit pagkatapos ang kasunduan sa pag-asawa na itinitiring na simbolong pag-ibig ay hindi sinasadang nawala ni Andrei. Itiniring lang itong dalawang pamilya bilang isang biro at hindi na kailanman nabanggit. Pinatuloy si Angelo para kimain, malinaw na hindi normal ang atmosfera sa hapagkainan. Medyo kinakabahan ako at hindi ako naklakas loob na tumingin ng diretso kay Andrei. Kaya't hindi ako timahal sa pagkain para kay Angelo para ilis ang atensyon. Sa hili, pinuno ang plato ni Angelo at hindi niya maubos ang pagkain. Malamang na nagsalita si Andrei, wala ba siyang chopsticks? Bakit hindi mo na lang isibu sa kanaya ang pagkain? Imalanghav pa rin ang makasalita na walang pakialam tulad ng dati. Ayaw sa akin ni Andrei kaya hindi rin niya gusto ang malapit sa akin na si Tingshi. Balak ko pa lang sumagot, nagsalita na ang Tiyushi, ano ba ang alam mo, isang tong walang asawa sa buong biyahe mo, paano mo maintindihan ang ikaling magkasintahan? Dodo, mayroon ka ng nubayo, kailan ka naman magdadalang isang bobo para ipakita sa amin? Ang pagpilit kay Andrei na magpakasal ay isang hindi nakababahong paksa, madalas itong inilit sa bahay na ito. Dati, tivang nangyayari iyon, ibinababa ni Andrei ang kanayang chopsticks at dimidiretso, ngunit sa pagkakataong ito ay makulang siya at kimain kanin sa kanayang plato, nakaramdam siya ang tensaynado na atmosfera. Mabilis na nagsalita ang nanay ko para pahanin ang loob, may sariling plano si Andrei. Tama, imiwi si Andrei ngayong araw hindi ba dahil mayroon siyang malaking bahay na gustong sabihin. Ano ba yan? Anong malaking bahay ba? Nakaramdam din akong pagkamusisa. Sa hili, nakangat ng ilo si Shiti Andrei, nginitiritso ang kanayang tingin sa akin at pagkatapos ay kay Angelo sa tabi ko, medyo nakatibili sa hili ay sinabi niya, nakamali lang ako, wala nan ngayon. Hirap akong hampanan ang popol na ito. Pagpalik sa aking silit, nilok ko ang pinto, himiha ako sa bathtub, sobrang pagod. Sa pagtingin samhamansa sa katawan na hindi malinis, imiyak ako at walang limabas na liha. Aso ba si Andrei? Pagkatapos kong maliho ay na, ihalik ko na ang iminong isang basong hatas baho matilok. Hindi nakabigas ang ilaw sa ibaba, natitilok na ang nanay at Tiyushi ko.
Balaku pa lang biksan ang ilaf, biglang may napakalakas na piversya na himila sa akin at idinikit ako sa pader. Talaga bang kasama mo si Angelo Kahabi? 1.87 ang taas ni Andrei, dahil madalas siyang nag-iasyasayo kaya napakahandang kanang panghanghatawan na may malawak na balikat at makitid na baywang, madali niyang napapaligiran ang aking katawan. Mila pa kanina ay hindi na regular ang tibok ng piso ko, ngayon halos himinto na, natakot ako sa kanayang aksaon, hindi ko alam kung lasing siya o gising, ang alam ko lang, pino ang kanayang katawan amuing alak na may halong panhanip. Nang himik ko siya, nakatingin siya sa akin nang may pakisisa, natakot akong matiklasan kaya matigas ang ilo kong hinarap siya, kung hindi ka naniniwala, marimong tananghan sa timsi. Isa pa lasing ko, hindi mo alam na ako ang nakasama mo Kahabi. Hindi dapat aminin sa harap niya. Makang hindi inasahan lalaki na mahang matigas ako, mas himigpit ang pahawak niya sa aking pulso kaya mintik na akong simahaf, hanuan na ba ang halit mo sa akin? Bitawan mo ako. Lasing ko. Hindi ako lasing, gising na gising ako ngayon. Pinong kalangkitan ang buong katawan niya. Sa wakas ay nakawala ako sa pagkakawak ng lalaki, tinatamat akong pansinin ang kanang pahlalasing, nahinit nang tumintong ako sa haktan, biniyak niya ako at hinila pababa, madali niya akong nakukontrol. Dadu. Simandal siya sa aking balikat, pas ang kanang busis, tanong niya, Samili, akala mo ba sa tingsi ang nakasama mo Kahabi? Wala akong pag-alinlangan na tumango sempre. Sa napakahaling mo Dadu. Sa wakas ay binitawan niya ako, hindi siya limangon at imalis ng bahay. Pagkatapos noon, hindi na binanggit ni Andrei ang nangyari noong nakarang gabi, siguro nakalimitan na niya. Nahinit nang akala ko na lang na basta ganito na lang ang lahat, nakatanggap akong masamang balita. Ipinakita ang resultang pagsisiri na ako ay buntis ng isang biwan, ang batang ito ay anak ni Andrei. Nanghanginak ang aking kamay paano nakakaton iyon. Isa pa, sitin, ang matalik na kaibahan ni Shiti Andrei ang dumalaf sa akin. Anatin, hiwag mong sabihin ito sa aking kapatid at nanay na. Kung mapaktanto ni Shiti Andrei mila sa bata na ang tong nakasama niya noong habang iyon ay ako, baka mahalit siya at mapanhanap ang kinalalahan ng aming mahina. Itinilak ng batang doktor ang kanang salaman sa muka, seryoso, ang pagbibintis ay isang malaking bahay, paano ito may tatahong nanay mo? Hindi ba alam ng nanay mo na may nobel ka? Dadu, alam ni nanay basta alam na hindi tama. Kung malalaman ni nanay na buntis ako, akalain nila na anak ni Angelo ang batang ito. Ako makakaroon akong sariling plano. Habang may pagkakataon po ako, ipapalaklak ko ang bata, parang walang nangyari. Napaktanto nitin ang aking balak, sinabi niya, hindi angkop sa iyang kasalukiyang kalahayan na ipalaklak ang bata, makakang labang mapanghanap ito sa iyang bihay. Mas mabiting ipala mo sa iyang pamalaya. Pagkalas ko sa ospital, pakiramdam ko ay parang nasa alapop ako. Pagkawi ko sa bahay, imiyak ako biyong mahtamah, kinabikasan nang mahising ako, nakpasaya ako, kung hindi ko may papalaklak ang batang ito, ipapanghanak ko siya, nahinat kailangan kong limayo sa pananghan ni Andrei. Sinabi ko sa nanay ko na gusto kong pumunta sa ibang bansa sa loob ng ilang taon, hindi na hinala ang nanay ko at pimayak, nahinat noong araw na ako ay pupunta sa airport, parang nakita ko si Shiti Andrei. Nahinat nang tingnan kong mabiti, wala na siyang anino, siguro dahil masyado akong kinakabahan kaya ako nakamaling nakita. Sa ibang bansa, imarkila akong na nakalaha sa akin araw at hobby, medayo komportable ang biyay ko.
Nang dumating ang araw na ipanghanak ko ang aking anak, nasaktan ako hanggang sa mawalan akong malay, sinasabing nawalan akong maraming dugo at muntik na akong mamatay. Bitin na lang at pinalat ang aming mag-ina na manatiling ligtas. Sinabi sa akin nars na ang sitwasyon noon ay napakaseryoso, isang lalaking sino ang biglang nagpanghap na asawa ko at pimirma at nagprotekta mula sa abisong operasyon. Sinasabing naghintay siya sa labas ng operating room hanggang sa makabalita na ligtas na bago imalis. Hindi ako nahinala at naisip ko lang na yun ay tulong sa pagitan ng kapwa-kababayan sa malayong lipain. Pinanghalanan ko ang aking anak na Trinidad Palayev na Antonio. Limalaki si Antonio araw-araw, ang kanayang kakilay ay katilat ni Andrei, pati na rin ang kanayang pag-ihali, 3 taong lang po lang siyang hinit palaki siyang malamang. Sinimilan 3 taong lang na bata na si Ron ang panghalang Antonio na napakabata, gusto siyang kapitbahay na baba na kadat niya, kahit na sinasabi niya na hindi niya siya gusto, hinit pagtalikod niya. Nahanda siyang tsaka na strawberry at hiniling sa akin na samahan siya sa bahayang kapitbahay para makipaglaro sa kanaya, talaga namang nagsasalitang isa at kinakawa ang iba. Malapit nang mag-3 taong lang si Antonio at oras na para pimasok sa paaralan, nagpasaya akong iwi ang aking anak. Bago bumalik, paulit-ulit kong ipinapaalala sa kanaya, kung magtanong ang lolo at lola, sabihin mo na lang na patay na ang tatay mo, naintindihan mo ba? Opo, mag-alala ka. Ngunit hindi ko inasahan na ang sumendo sa akin sa airport ay hindi ang nanay ko kundi si Andrei. Ilang taon na kaming hindi nakikita, mas lalo siyang nagiging kalmado at tahimik, nakasuot siyang mahabang kot na may matangkat na katawan na nakatayo sa gitna ng mainhay na karamihan. Kapansin-pansin siya tulad ng isang haron sa isang pelitong hamanok. Nakita rin niya ako at lumapit. Bilang reflex, hinila ko si Antonio at itinaho sa likod ko. Tagal na nating hindi nakikita. Hindi sumagot ang lalaki, nakatitak lang siya sa batang nasa likod ko. Naisang hinila ni Antonio ang aking damit, Nay, sino po siya? Siya ay. Nagmadali akong magsalita, siya ang kiyang nanay kaya tawagan mo siyang Titu. Hindi pa nakatatawag si Antonio, biniyat na ni Andrei ilang taon na tayong hindi nakita, ang ikali ni Andrei ay talagang mas mahinahon na. Patiloy na sinabi ni Antonio, Titu, gusto kong pumunta sa parke bikas. Nagpanghap na halit si Andrei, anong tawag mo sa akin? Binilong si Antonio sa tainhan niya, may sinabi na hindi ko masyadong marinig dahil sa layo, nakita ko na lang na ahat ng himiti ang lalaki, at pinisal ang pisngi ni Antonio, sige, dadalhin ka ni Titu sa parke bikas. Pagkatapos ay limangon siya sa akin, may gagawin ka ba bikas? Usimama ka na lang sa amin. Magdadalan sana ako, ngunit naisip ko na kung hayon ko sina Andrei at Antonio na magkasama at magsulo pa, baka may itanong siya na hindi dapat itanong, kaya tumango ako at sinabi, sige. Kinamahan, tinala na ni Andrei si Antonio na nakahanda na pababang bahay para maghintay. Makikita na pareho silang sabik sa biyaheng ito. Pagbikas ng amusement park, naroon na kami. Natatakot ako sa taas at hindi ko kayang larain ang masyadong mapanghanap ng harides, kaya si Andrei ang nakdala kay Antonio para maglaro. Imakayat silang dalawa sa malaking Ferris wheel para mahanap ng lilim at magpahinga nang biglang may timawag sa panghalan ko. Tiningnan ko ang pinanghalanghan buses, lumapit si Angelo kasama ang isang baba. Dadu, imiwi ka na pala, kailan ka pa imiwi? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kakarating ko lang kahapon, hindi ko pa nasasabi sa lahat. Timinghan ako sa babaeng katabi niya at timango para bimati, ito ba ang ate?
Mahkawa kamay sinat song zawat ang baba, kimikinang ang hamatani ang halusa kaligayan, itu ang aking fiansye, at itu ang matalik kung kaibigan milopan nuang bata ako sa dado. Narinig ko na ang kwento tungkol sa kanila. Nuang nasa ibang bansa ako, himiti ako at kimaway sa baba. Pagkatapos, nagtanong pa si Angelo tungkol sa bihay ko nuang nasa ibang bansa ako. Habang masaya kaming nakisap, bigla kaming nakarinig ng inay. Limanghon ako at nakita kong hila-hila ni Andray si Antonio parang nakasimangot. Binitawan ni Antonio ang kamay ni Andray at tumakbo papalapit sa akin, at nang ay makapsiya sa akin, tinawag niya ilit ako not inay. Si Angelo na nakatayo sa tabi ko ay lubusang natakilan. Matagal bago siya nakapagsalita, Naki, anak mo ba ang dado? Kailan po nangyari ito? Kung hindi ako anak ni nanay, anak po ako ni Tito. Antonio, hiwag kang mohang bastos, kaibigan siya ni nanay sa Tito Angelo. Simamangot si Antonio at ayaw magsalita. Ang katahasan ilo na ito ay talahang kamukha ni Andray. Kahit ang hindi maintindihan pa kami kay Angelo ay paruran. Biti na lang hindi pinapansin ni Tsongzao ang sinabing isang bata at nakimiti siya at ay ko para makapantay ang kanilang paningin. Antonio ang panghalan mo. Kaibigan akong nanay mo. Nakibli ang bata sa likod ko at ayaw tumingin kay Angelo. Patuloy na nagtanong si Angelo, kayo lang dalawa. Nasaan ang tatay niya? Ipaliwanag ko sana na patay na ang tatay ni Antonio nang biglang itinirong bota ang malayo kung saan papalapit si Andray, nasa ayon si tatay. Bahaghang kimirot ang puso ko habang pinapanood ko si Andray na papalapit. Inila ako at si Andray ni Antonio pagkatapos ay tumingala na may pagmamalaki sa mukha at tumingin kay Angelo. Tingnan mo sila ang nanay at tatay ko. Alam na alam ni Angelo kung sino si Andray. Itiniro niya kaming dalawa at naital na hindi makapagsalita. Mahina akong nakpaliwanag, biro lang bota. Pagkatapos kong iadit si Tsongzao, napansin ko na hawak pa rin ni Andray ang kamay ko sa palat niya. Ahat na kimalat ang init na nakdadalang isang bahaghang kalabian na hindi tutua. Dali-dali kong binawi ang kamay ko at imipo para paksabihan ang anak ko, hindi dapat magsinungaling ang mga bata, Tito mo siya, hindi siya pwedeng mohang tatay mo. Siyempre hindi. Tito ang Tito. Hindi ka niluluko ni inay, hindi ka kailanman niluluko ni inay. Pagkatapos kong paksabihan ang anak ko, tumayo ako at imarap sa hindi maintindihang tingin ni si Andray, at sinabi ko, pasensya ka na sa abala. Ang tono ko ay mahalang at malayo tulad ng lahi ni Hang Kristo. Ko si Andray at tumingin kay Antonio, hindi alam kung ano ang inisip niya. Pagkatapos ng ilang sandali ay tumango at sumagot, sige, walang problema. Nalaro na naman ang lahat ng panghinang ride sa amusement park na hina't hindi pa rin nawawala ang interes ni Antonio. Sinabi ko sa anak ko na dapat alam niya kung kailan titigil, kung mapapahot ka ng husto. Walang magdadala sa iyo para maklaro sa sasinot. Ahat na samang-ayon si Antonio na imiwi. Papalabas na kaming playground nang biglang may himarang sa amin na mukhang estudyante sa kolehiyo. Halo po, nag-organize po ang playground namin ngayong aktibidad para sa mga pamilya. Ang kamahalang na kasama ang kanilang mga anak ay bibigyan malaking stipend ng libre. Alam kong nakamalinang intindi ang tao sa relasyon namin kaya imiling ako at tumanghi, pasensya na hindi kami pwede. Nakatanghanan sina Antonio at si Andray at ahat na tumanghi na imalis. Inay, gusto ko ang malaking stipend. Pero sabi mo dati hindi mo gusto ang mga stipend na masyado raw itong pambata. Itinapon mo na lahat ng pinili ko sa sturageroom, bakit interesado kan ngayon sa libreng stipend?
Nansal tu si Antonio kaya na siya at itinaas niya ang kamay para makpabiat kay Andrei at nakbilanghan silang dalawan mahabang panahon. Nakapamayvang na sinabi ni Antonio sa akin, pero bata pa lang ako, pwedeng magkaroon ng ikalang pambata. Ang inosenteng sinabing anak ko ay nakpatawa sa mga empleyado sa paligid namin. Ahat na sumagot ang empleyado, gustong mga bata ang stiffet toys. Maikli lang ang aktibidad namin, hindi ito abalang masyadong mabang oras sa inayo. Magdadailan po sana ako nang biglang himakbang si Andrei at inakbayan ako, pagkatapos ay tumingin sa empleyado, pwede kaming mag-asawa, saan hahanapin ang aktibidad. Sa narinig ko natigilan ako. Anong mag-asawa? Bakit niya ako tatawagin na asawa ng basta-basta para lang magkaroon ng stiffet toy na sinanghalang? Siya nang ganito. Sa pagharap sa nakakilihang mga mata ko, ipinaliwanag ni Andrei, mukhang gustong-gusto ni Antonio ito. Ganun pala talagang normal niya si Antonio. Sumagot ang empleyado, opo ang ligarang aktibidad ay malapit lang, ihatid ko po kayo doon. Sige, tara na. Ang aktibidad doon ay medyo simple, binibiyo itong mahalarong, mahamahalang at anak tulat pagpunta sa dalampasigan. Nahinat maka lang itong simple, nahinat nakakapagod ito. Sa halang bahaging aktibidad, lahat ay nakadepende kay Shiti. Inila ako ni Andrei. Ito ang inang pagkakataon na nakita ko siyang nagsusumikap ng ganito. Sa peso ko biglang sumilay ang isang hindi makatotohanang ilusaw, kung alam ni Andrei na anak niya si Antonio, mamahalin pa rin kaya niya ang bata tulad ng dati. Nahinat ahat kong pinahalan ang idehang iyon. Sa ihalini sitin how na naktatanim halit, kung hindi niya kakinan ang bihay ko at tatanungin ako kung may karapatan ba akong magkanak sa kanaya, tiyak na hindi niya dadalhin ang opleidong siya. Nang makisang ako, tapos na ang aktibidad. Nanalo ang tiam namin inang hantimpala at nakorganisa pa ang organising komiteng isang maliit na seremonian pagkawatan parangal. Nakatayo ako at si Andrei sa tabing isa't isa na tinatawag na mag-asawa. Ang pakiramdam na ito ay hindi totoo. Imabot na sa pentong tinawag ako ni Antonio ilang beses bago ako tumahon. Inilang bata ang malaking stiffet toy at ibinigay sa akin, inay, para sa iyo. Hindi ko masabi ang nararamdaman ko, lumalabas na gustong anak ko na manalo para ibigay ang stiffet toy sa akin, alam niyang gusto ko ang mga stiffet toy. Tumahon ako nang nakangiti, pero ito ang stiffet toy mo. Sa Don Pavi, tivang-tiva pa rin si Antonio. Nakpabala ako, imipo ka ng maayos, hindi ka pwedeng humalaf. Sa minut na imipo si Antonio, nahinat hindi timahal ang bibig niya sa pagsasalita, ibibigay ko ang stiffet toy na ito kay Tito. Hindi gustong Tito ko ang stiffet toy. Dati laki niyang sinasabi na ang pahayagap ko sa stiffet benay bago matilok ay masyadong pambata. Sinamangot si Antonio, niloloko ako ni inay. Pero ang stiffet benis ang kwarto ni Tito. Nang marinig ko yawn, libisan akong natigilan. Hindi ko maintindihan kung bakit may stiffet benay sa kwarto ni Andrei. Natakot ako at imasa na may kinalaman ito sa akin. Biglang nagsalita ang lalaking tahimik na nakmamaniw kanina, hindi ko kailanman kinamihan ang stiffet benis. Limabas na gusto niya mismo ito, hindi siya nakahanda para sa akin. Kaya dati kinamimihan niya ang stiffet benay ko dahil hindi niya gusto na gusto ko ang parang bahay sa kanaya. Sa hili ay kiniha ni Antonio ang malaking stiffet toy para sa kanayang sarili. Inilagay niya ito sa kama na sumasakop sa higit sa kalahating espasyo. Nang makita kong maimbing si Antonio na nakayakap dito, dahan-dahan kong isinara ang librong mga kwentong pambata at tahimik na limabas ng kwarto.
Nakakapagod talahan kayong araf, kailangan kong maligo mainit para makapagpahinga. Pagkatapos kong maligo, pagkalabas ko, may kimatok sa pinto. Akala ko nagising si Antonio, pagpikas kong pinto, si Andrei pala ang nasa harap ko. Nakabalot lang sa katawan niya ang tiwala at hindi ko sinasadang tumingin sa kanyang ops ilang taon na kaming hindi nakikita, mukhang mas nakakintunit ang katawan niya. Naalala ko na naman ang isang bawal na bahay at naramdaman kong iminit ang tainga ko, kaya dali-dali akong imiwasang tingin. May kailangan ka ba sa akin? Walang sinabi si Andrei at pimasok sa kwarto. Nilok ko ang pinto. Makasama sa isang kwarto, bigla akong nakaramdam pagkabalisa at nagtanong ilit, may kailangan ka ba sa akin? Simamangot ang lalaki, dati bihira mo akong tawagin Kia. Tama, mila nang malaman ko na ang nararamdaman ko para kay Andrei ay hindi lamang simpleng pagmamahal magkapatid, hindi ako komportable na tawagin siyang Kia. Madalas ko siyang tawagin sa pangalan niya, si Andrei. Tinitilan ito ni Andrei sa loob ng ilang panahon, ngunit hindi niya ako matalo. Nakiwan lamang siyang isang panghanghasap, tawagin mo ako kung ano ang gusto mo. Noong panahon yun, inakala ko na baka handa na siyang tanggapin ang nararamdaman ko. Ngunit sa lalong madaling panahon narinig ko siyang sinabi ang inakakadiri na panghanghasap sa kanyang kaibigan. Doon ako talahang natatakot na kamihan ako ni Andrei hanggang sa pintong ayaw na niya akong makita. Kaya naisip ko na mas mabiti na tawagin siyang Kia, kahit man lang makakaupo ako at makakasalo siya sa isang mesa. Nagsimula ilit akong tawagin si Andrei na Kia. Sa tingin ko para kay Andrei, ang pakiro ko ay hindi mahalaga, kaya kahit anong itawag ko sa kanya, tatanggapin niya. Bigla kong nalala ang mabalib na habing kapalaran na yun. Lasing na lasing ako at sa inang pagkakataon ay pinalaya ko ang mga emosyon na hindi ko mapigilan. Tinawag ko siyang Chiao Chiao. Ang mga babaeng gustong siyan si Andrei ay may espesyal na tawag para sa kanya, yun ang pinakamatamis na salita na maisip ko. Ngunit sayang, tila hindi gusto ni Andrei ang tawag na yun. Noong habang yun, dali-dali niyang tinakpan ang bibig ko at namimila ang mga mata niya. Nagising ako mila sa mga alala at nakpanghap na kalmado at naksalita, kapatid mo naman ako. Sa totoo lang, hindi na kailangan. Anong ibig mong sabihin? Gusto mo ba akong polisin sa pamilya siya? Nitong nakarang taon, hindi mahana ang kalisahan ni Tio Joe at ipinasa na niya ang buong kampanya kay Shitin Ho para pamahalaan. Sabi niya na isa sa pamilya siya. Habang naisip pa rin ako, patuloy niyang sinabi, inilipat ko na ang aking tirahan sa labas ng bahay, kaya hindi na tayo magkapatid. Wala na rin ang relasyon natin bilang magkapatid. Ano? Nang makita niya akong nakakalian, imipo siya sa halit ng kama ko ay ko para itaho ang emosyon sa kanyang mga mata. Pagkatapos mahabang panahon, nagsalita siya, isa pa. Malapit nang ikasal si Tsong Chow. Pumunta siya para hanapin ako sa kalahitnan habidol malapit nang ikasal si Angelo. Tumanga ako, alam ko. Nang marinig niya akong sumagot, seryoso pa rin ang mukha ni Andrei, palang bakas ng hanawa. Matagal siyang nahanap ng salita bago sinabi, naintindihan ko na gusto mong mahanap ng ama para kay Antonio, ngunit hindi bahay si Angelo. Pero si Tsong Chow, wala akong maintindihan. Bakit niya inisip na gusto kong maging ama ni Antonio si Tsong Chow? Sa hili ay tumingala si Andrei at tumingin sa akin, medayo na mimila ang mata niya, mahigpit niyang hinahawakan ang bedsheet gamit ang isang kamay. Naisip mo ba na baka hindi pareho ang lahat ng bahay sa inisip mo? Ano?
Anong hende parusa inaisip ko. Biglang nagalit si Andrei at sinabi sa akin, king hindi sitsongzo ang tinay na ama ni Antonio. Kailan ko sinabi na sitsongzo ang ama ni Antonio? Shetin how. Patiloy na sinabi ni Andrei, alam kong hindi mo pa rin siya makalimitan, pero malapit na siyang ikasal. Iniilang ko lang na iwak kang humawang animang bahay na tanga, king hindi para kay Antonio dapat mong isipin ni. Dapat mong isipin para sa iyong sarili. Sa wakas ay naintindihan ko, alam ko na kung ano ang sinasabi ni Shiti Andrei. Nakalitan ako, maniwala ka naman sa pagkataw ko, pwede ba? Hindi ko kailanman gagawin ang bahay na te laten pagsira sa kaligayahan pamilyang ibang tao. Lumabas na sa piso niya, kaya kong humawang masasamang bahay. Hindi ayon ang ibig kong sabihin. Kung titisin sarili mong bahay an, wala akong pakialam. Gusto kong makbayangan ngayon bumalik ka na sa kwarto mo. Hindi na tumitol si Andrei. Pagkalabas niya ang kwarto, ay makuilit siya at bumalik at biglang niyakap ako sa bawang. Ang mainit niyang hininga ay dimampi sa liig ko at nakawala ang piso ko. Anong ginagawa mo? Sinibikan kong itilak siya. Payagan mo akong akapin ka saglit, pwede ba? Nakikisap ako sa iyo isang beses lang. Ang busesang lalaki ay nagdalang hindi pa nahanap na pagsisima mo. Masama ba ang pakiramdam mo? Masama ang pakiramdam ko. Timango siya ang ilang beses. Mila sa pagkabigla, dali-dali kong iniangkat ang aking kamay para sirin ang kanayang nua. Pagkatapos ay tuminok ang nakalalang buses son ang masakit. Kailangan bang pumunta sa ospital? Sinabi niya ang isang pangangisap, hindi ba pwede? Andrei. Talagang natatakot akong may mangyari sa kanya. Noong bata pa ako, minsan siya ay nagkaroon mataas na lagnat na 40 degrees, tahimik na tinitis ito sa loob ng 2 araw. Kung hindi ko napansin ang hindi normal, maral ang kanayang libingan ay mas mataas na kaysa sa akin. Minsan hindi ko talaga maintindihan ano ba talaga ang sinisibikan niyang tisan. Andrei, masama ba talaga ang pakiramdam mo? Maaari mo bang sabihin kung saan ang masakit? Pumunta tayo sa ospital. Hinawakan lalaki ang kamay ko at inilagay ito sa kanayang dibdib, himina ang kanayang buses, dito, masakit dito. Nakakalihan, dali-dali kong binawi ang kamay ko. Timawa si Shiti Andrei sa kanayang sarili, dado, masakit talaga dito. Akala ko magiging maayos na ang lahat. Akala ko pwede na tayong magsalita. Dito, napitol ang kanayang buses, at hirap niyang linikan ang natitirang kasalita. Timinggan siya sa akin, pinuang pag-asa sa kanayang mata, kung ako sitsongzo sayang. Kung mahang katilat niya ako kahit kanti, napakahanda sana. Anong sinasabi mo? Andrei, ikaw ang iyong sarili. Hindi mo kailangang mahang katilatan kahit sino. Pero walang may gusto sa akin. Sino ang nagsabi niyan? Hinarap ko ang naghintay ng mata ni Shiti Andrei at ipinabot ko ang sinabing anak ko, gusto ka. Gusto ka ni Antonio. Gusto ka niya bilang tito niya. Tito. Pinag-isipan lalaki ang kailangan salitang tito. Kailangan ni Antonio isang ama, hindi isang tito. Mabilis na timibok ang puso ko, napansin na kaya niya. Pinagmasdan ni Andrei ang ekspresyon ko. Natilala ako. Ilang sandali bago nagsalita, iwak kang magsalitang kanan, patay na ang ama ni Antonio. Kung ngayon, maaari bang hindi ako. Naririnig ko lang ang mabilis na tibok ng puso ko. Wala na akong marinig na iba. Gustong lalaki na limapit po sa akin, kaya imatras ako at biglang napaupo sa kama.
Ano po ang sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Hindi ko gustong makikiya mo. Gusto kong making asawa mo making ama ni Antonio. Naintindihan mo na ba ngayon, Dado? Dado, ang diretsong pananalita niya ay nakilat sa akin at hindi ako nakapagsalita. Pagkatapos mahabang panahon, maingat akong nagsalita. Gusto mo bang bigyan buong pamalaya si Antonio? Hindi ko akalain na sa galit niya sa akin, handa siyang manatili sa tabi ko. Ang tanging posibilidad ay mahal na mahal niya si Antonio at dahil wala itong ama, nova siya, at handang isakripisyo ang sarili niya para kay Antonio. Simamangot si Shiti Andray nang marinig ito, sa totoo lang, hindi ko gusto ang mga bata. Dado. Wala pa rin akong maintindihan. Agad niyang itinos ang baba ko, tumingala ako at tumingin sa mga mata niya, pero anak natin siya, anak mo kaya gusto ko siya. Narinig mo na ba ang kasabihang mahal mo ang mahal ko? Mahal kita, Dado. Dado, maaari mo ba akong gustuhan kahit kanti? Pagkatapos sabihin ito, bimaksak ang halik niya, halos binabara ang katawan ko. Nakalimitan kong limaban na para bang ang nakakabaliw na habang ilang taon na ang nakalipas ay miling nangyayari. Sa inang pagkakataon na hinalikan ako ni Andray, padalos-dalos ko siyang itinilak. Nahinat ngayon sobra akong matino. Sinabi niyang gusto niya ako. Kailan po? Hindi kaya noong nasa ibang bansa ako nitong nakarang taon, napagtanto niya na hindi siya mabibiyahe nang wala ako. Lumabas sa isip ko ang maraming nobelang pahabol sa asawa na nabasa ko na. Nang walang malay na ipinilipot ko ang braso ko sa balikat ni Andray, agad na lumiwanag ang mata niya. Gusto mo na ba ako, Dado? Dado. Hindi kita kailanman hindi nagustuhan. Gustong-gusto kita, Andray. Palagi akong nakalala na galit ka sa akin. Ang haimusang matahol ko ng pinakalan ay sumabog at sinisi ko siya sa pagsasabi niya na nandidiri siya. Timahimik ang lalaking ilang segundo at mahigpit akong niyakap. Noong panahon yun, tungkol sa sarili ko lang ang sinasabi ko. Hindi lang ako ang may balagtot na pag-isip. Mas makakapan hang nakaroon si Andrayng ideang iyon. Sinibikan niyang pakilan ang kanayang damdamin ipang hindi limampas sa limitasan, hinit natang haporan niya ang aking paklayo. Hanggang sa dimating ang habang iyon, iminom siya ang kanting alak at hindi niya mapikilan ang kanayang sarili at narinig niya akong tawahan siyang Ichiauchi. Agad sirang natawan. Akala niya si Ichiauchi ay susungzaw. Akala niya nakamali ako, hinit pinayahan pa rin niya ang kanayang sarili na limampas sa limitasan. Kapag nalok ka na sa pag-ibig, mahirap ng matawan. Andray, Chiauchi, ikaw ang. Kaya ang litrang si sa diaray ko ay ikaw din. Siyempre. Mahaba at tahimik ang hobby, marami po akong gustong ipaliwanag kay Shiti Andray. Sa kabitihang palat, pareho kaming matino sa pagkakataong ito. Nang tumindi ang damdamin, sa wakas ay sinabi ko, anak mo rin si Antonio, Andray. Biglang ginamit ng lalaki ang lahat ng kanayang aksan ipang suportahan ang kanayang hakamay at tinitahan ako. Bigla akong nakaramdam pagkabalisa, hindi niya kaya gusto yun. Sa minut na segundo, hinalikan niya ako sa noo. Alam ko, palagi kong alam. Anak natin si Antonio. Noong araw na ipinanghanak mo siya, naroon ako. Pamanan, hinit hindi ako makahanap ng tamang pagkakakilanlan ipang makpakita sa harap mo at ng anak natin, kaya pagkatapos kong makpakita, imalis na ako agad. Natakot ako na kamihan mo ako.
Kaya nang makita kami sa inang pagkakataon, sinabi niya kay Antonio na tawagan siyang bawat isa sa parang gusto nila, tawagan siyang mag-ina at tawagan naman siyang anak niya na tatay. Hindi kita kinamimihan. Gusto kita, Andrei. Inalikan niya ang mas matatamis na salitang pag-ibig. Ang kamatang lalaki ay pinuong bahong pag-asa. Magkawak kamay. Pagkatapos ng ilang segundo biglang may kimatok sa labas ng pinto. Tinog na ba kayo, Dadu? Dadu. Busesyo ng nanay ko. Nahilat ako at natakot at agad kong itinilak si Andrei sa closet at inayos ang lahat ng mahilo. Nakpanghap akong nakikap, binuksan ang pinto at lumabas, bakit po, Nay? May kailangan po ba kayong tulong? Pimasok sa kwarto ko ang nanay ko at nakikwento ng ilang bahay sa akin bago dimiretso sa pinto. Ang anak ng may-aring grocery store ay nakatapos ng master's degree ngayong taon, kadat mo siya. Bikas, wala ka bang gagawin para makipagkita sa kanya? Naki, Nay, hindi ba sinabi ko na sa inyo, hayaan niyo na lang ako ang magsasayaw. Makipagkita lang, mas mabiting magkaroon ng kaibigan. Hindi ako makatangka kaya pimayak ako. Pagkalas ng nanay ko, agad kong nilokang. Tento. Niyakap ako ni Shiti Andrei mula sa likod, sino ang makikita mo bikas? Sigurado akong narinig niya ang pag-isip namin nanay ko. Naiya akong nakpaliwanag, ginawa ko lang yun para pakisamahan sa nanay. Ang relasyon natin kahit papano hindi ko alam kung paano sasabihin ng diretsahan sa kamahalan ko. Naintindihan niya ang pinahalala ko. Bigyan mo akong kanting panahon, ayusin ko ang lahat, Dadu. Dadu. Kinabukasan, pumunta ako sa coffee shop at nakipagkita sa lalaking ipinakilala sa akin nanay ko. Diretsahan kong sinabi sa kanya na hindi kami bahay. Biti na lang naintindihan akong makakabatang madalas piliting makipagdata. Nagbigay kaming dalawan mga dahilan kung bakit hindi kami bahay para mag-report sa aming mga mahalang. Pagkalas ng lalaki bigla akong nakarinig ng pamilyar na ibo sa likod ko. Limanghon ako at nakita ko si Andrei na nakaupo sa likod na mesa kasama si Antonio, isang malaki at isang maliit na nakatitig sa akin. Sinisendan mo ba ako? Sinabi ni Andrei na magtiwala ako sa kanya at manatili sa bahay. Nakbaut ang lalaki, sinendan kita palabas ng coffee shop dahil gustong pumunta rito ni Antonio. Bata pa siya, bakit mo siya pinapanahot sa halip na ikaw? Timingan sa akin si Antonio at pagkatapos ay kay Andrei, nakaway na ba kayo ni Mama? Itiniwit ni Andrei ang sinabing anak niya, si tatay, nakaway na ba si tatay at Mama? Napalakak ako. Ipinaliwanag ni Shiti Andrei, Antonio, tapos na ang secret mission natin. Milan ngayon sa harap ng nanay mo, maaari mo na akong tawaging tatay. Bihira akong makita si Andrei na masayang tumatawa. Pagkapasok pa lang niya sa pinto, nawala na ang lahat ng emosyon niya. Kailangan pa rin harapin ang nanay ko at ang lahat, iyon na. Kailangan pa rin magpanghap na hindi nakakakilala, nakalala talaga ako na sabihin ng diretsahan ang aming relasyon at mahalit ang lahat sa bahay. Kitang-kita ni Andrei ang pag-alala ko, hinawakan niya ako ng mahigpit sa kamay at tiningnan akong mapakpakan. Habang kimakain, narinig ng nanay ko na hindi nahing mahanda ang dati, ngunit ayaw niyang sumiko at sinabi niya na ipapakilala niya ako sa isa pang lalaki bikas. Sabay na naubo si Antonio at Andrei. Sinamantalang nanay ko ang pagkakataong magsalita, Antonio, anong klaseng tatay ang gusto mo? Gusto kong tatay na katilat-katilat ni Kia. Halos mabilinan ako. Sa tabi ko, tinilinghan ako ni Andrei na tapikan ang likod ko nang hindi napapansin na may mali sa aming pagkilos.
Hanggang sa naksalita si Tiyushi, hiwag nang pag-isapan sa hapagkainan, magpukas sa pagkain. Antonio, kainin mo ang masarap na karne na ito. Nakaramdam akong pagkabalisa. Pagkatapos kumain, itiniro ni Tiyushi si Andrei, paminta ka sa studiroom. Bimilong si Antonio, na bakit tinawag ni Lolo sa tatay. Makang halit si Lolo. Okay lang yan, anak. Pagkaroon 3 minuto, tinawag ako ni Tiyushi sa studiroom. Pagpasok ko, nakita ko si Andrei na nakaluhod sa lipa, nakatayo pa rin siya ng tivet. Dadu. Dadu. Hiwag kang matakot. Sabihin mo sa akin, binibalay ko ba ni Shiti Andrei? Hindi po. Hindi po ako binibalay ni Shiti Andrei, perud. Biglang nagsalita si Shiti Andrei, mahal ni Dadu sa tatay at mahal ni tatay sa Dadu. Timahimik ka. Sino ang nakakalam kung tinatakot mo ba si Dadu? Ang paniniwala ko lang ay kung ano ang sasabihin ni Dadu. Hiwag kang mag-alala at magsalita ng totoo. Putiyo siya sa totoo lang, mahal po si Andrei at mahal niya rin po ako. Hindi niya po ako tinatakot. Pagkatapos magsalita, himinga ako ng malalim at naghintay sa hiling hatol ni Tiyushi na baka polisin ako sa bahay o mas masahol pa. Imipo sa Tiyushi sa ipuan at tahimik na nakinig sa loob mahabang panahon bago sa wakas ay nagsalita. Ang mga matatanda na tulad ko ay hindi dapat makialam sa mga bahayang mga bata. Ngunit naisip na ba ninayo ang damdamin ni Antonio? Ama, anak ninayo si Antonio. Nakilat sa Tiyushi nang marinig yan at nang manawan niya ang lahat, hindi niya mapigilan ang kanayang halit at itinapon ang mainit na tasang tsaw sa mesa sa kanayang anak, hayop ka. Alam ko na wala kang mahandang intensyon dati. Kung hindi dahil sa pagbalik ni Dadu sa bahay tivang init, hindi ka iwi sa bahay. Sa tingin mo ba hindi ko alam kung ano ang nasa kwarto mo, tatay? Mahal ko si Dadu at mahal din niya ako, bakit hindi kami marang magkasama? Nang marinig yun ni Tiyushi, nakatinghanan kami ni Andrei. Agad siyang tumayo at hinawakan ako ng mahigpit sa kamay. Ama, pumapayag ka na ba sa amin? Kung hindi ako pumapayag, susuko ka ba, anak na matigas ang ilo? Ito ang taong nakliwal kay Shiti Andrei at naintindihan ni Tiyushi ang pagkatong kanayang anak. Paano naman po si nanay? Bumintong hininga sa Tiyushi, dahan-dahan niyang ipaliliwanag ng malinaw sa kanaya. Pagkatapos malaman nanay ko ang lahat, sinabi lang niya, ang mga bahayang mga bata ay mas mabitanghayan silang ayusin mga bata. Sinabi ni Shiti Andrei na may itang siya sa akin na isang kasal. Ngunit hindi ko gusto ang mga tradisyonal na kasalan na kailangang makiya ang atensyon mga panahin kaya pinili naming magpakasal habang naklalakbay sa tabang dagat. Pinakmastan namin ang paglibokang araw. Limangon si Andrei ipanghalikan ako, ngunit natigil kami nang tawagan kami ni Antonio, tatay. Tingnan mo na kaili akong malaking alimasag. Nakanghalit ang hanghipin ni Andrei, ngunit nakangitiporan siya ng maliwanag, halang. Hayaan mong samahan ka natitatran sa ibang lugar. Pagkatapos na samahan si Antonio sa wakas ay wala nang humihilo sa amin. Limangon sa akin si Andrei, panahon na rin para pimasok sa kindergarten si Antonio. Ang kanayang mga mata ay pinuong pagmamahal. Pagkatapos, itinila ko siya at hindi ko siya pinayahang limapit sa mga labi ko. Tananghan ko kaya kung saan gustong makaral si Antonio. Sinisibikan mo ba talaga akong inisin? Bakit mo ako tinatanggihan? Timakbo ako at mas mabilis na naglakad si Andrei kaysa sa akin at nahabol ako. Inawakan niya ako ng mahigpit sa kamay. Sa pagkakataong ito, hindi na kami magpapakawala sa isa't isa.